Tanya ni kay Marky, timbayong buklat ipanyayangan ko. DIY yan. Mr. DIY. Yan. Paano namin pwede tayong nga ligay ni. Yan o, ikaw na. Mr. DIY. Basic kaya mo naman pala eh. Yeah. Basic mo naman na bala mo, kaya mo Dyson eh. Pero ingatin ko yun eh. Okay na. Ano pa? Wala na. Halos kaya mo. Gamit bala eh. Ayan na, sablayan. Halos gamit mong balesay. Maring nga konta ka rin. Wala kasama mo na natin kayo ni. Sinelas. Bag, ini bonnet. Bag, rin. Bonnet mong bali. Salaman lang nga kita piyalungan na rin, piyalungan. Homeschool. Pangkain. Ang party. Piyalungan na rin ang piyalungan. Gamit Gucci. Ayan eh. Ayan o. Ang sakin. Tools. Ang panglalaki. Wala daw. Teka. Tools. Ang cellphone. Nabi ako. Konti na kabog eh. So ako yung nagbalik tayo na kayo ni. Siya pa ka rin ito. Gamit mong kaki, balik. Ito yung pang kotse. Yan sa ingatan nga linya, wala mo. Ayan, makasako bag na. Tapos ita pang keto, pang mini. Wala, mainit kami. Aking nagawa balik. Linwal kami. Unya, soy! Tsunawa kay sakyan na panahin kay Mrs. Tinya Seli. Dahil ako nag-inito nga panyalimi. Wala ko rin ko probinsyano ko kayong gaya. Itang probinsyano na ako man talaga eh. Taga Pampanga tamo so pag maragol tayo ito eh. Itang tipikal kaya probinsyanong matwa na dala-dala akong wala mong bayong kayong gaya. Kayong mall. Tsaka ako ting pibot. Tsaka yung makakanya ni malang ko. Pero ay siya ito. Sali kaming dapat saluan sana king Lazada. King Lazada tsaka 650 lareta kaya ni ikwami lang tsaka 480 yata. Okay na, ala naman kay plano ming manyaling makanyan nano ketang DIY, Mr. DIY ito. Kuning check na kami ito. Asa limitang pilang-pilang kailangan kembal eh. Ato niya pahuli na. Actually
kaya talagang kaya mainip kami kay Baleoning yung gawa ko niya. Ikat kay Linwaling habi ako. Bang kanita medyo galaw-galaw kami katawan. Tang maglakad-lakad. Kaya kasi makanyang kumikapati leader siguro. Yung kaya pandemic. Uling kaya masyadong gagalo. Kaya mamang kaya ba tayo masyadong gagalo. Wait tayo milyari. Ang yan kanyan, muli na kami at paloba niya rin yung camera tang. Sige Soy, see you. Wala na na may kapag-vlog na beng. Yan yung minuli kami. Ako rin kaya kasi na beng. Saan kami galing kagabi? Ba't kay Marky? Hindi na ako may kapag kayo. May low bat ko kayo. Low bat katawad, low bat siya pa yung kayo. Nini ay na pahuli kay Ryan. May drive-thru kay LA drive-thru. In-order kami take out Mrs. Kenny. Manyaman mo naman Kenny, tangamados. Tsaka na lumang vlog ko yan eh. Ayan o. Tangamados Kenny nang ini pwesto. Ini kitang dating pupunta laming balamong kaya. Siping na ning Liberty duty free. Unya kaya ini. Kenny nang pwestong CSM yata ini. Kenny malapit LNT. Gagawin Home Express. Ayan, Home Express. Ito nang nilaretang gawin. Ano akong pick up kumprada. Ako na i-video yung kinupot ko na sa pre. Hari yung yelo. Yun yung Home Express. Say ko ako nala. Tako na mo, lalo na tayo sa sarili mo. Kaya diretso na kami. So I think yung ngigit pisalwanan kay Kenny o bota ating interested kaya kayo Kenny ang banda harap na ning hypermarket na ning SM hypermarket Kenny kaya. Ayan ating tuyo-tuyo ating talistim kung bisa kayo mabalis. Tuyo-tuyo ang pang ayan detang manyaman rin eh. Detang nala aking kapampangan. Ibe ay tabalo na. Nagtatuyo dilis. Dilis ang bong kay alo bebe ay taong pambagok to. Wala na. Bawal kung malat eh. Yata sibuyas malati. Salot. Shallots. Shallots na pala rin. Ayan. Aning harap na ning kaya. Kanyang harap na ning hypermarket. Ayan sa'yo. Wala no. Wala na natang mga lating kaya ganita. Na natang mga kapampangan eh. So yung mga dagol na lang eh. Dagol na lang. Ano yan? Ako hindi naman Kano? nakapangan.